Mark. Okay, tingin mo, LP nga. Six yung nasa harap lang meron. Yung ultir, napakita tayo ultir. Hawak yung ultir. Yung ultir na safe. Teka, Hawak yung ultir. Parang tayo. Ako dinidisplay kasi sila, kaya hindi sila Angat tayo, mispak natin. Sige, Angat tayo. Smoke size na. Angat tayo yung sage. Angat. Sige, wala na tayo. Hawakan niya na yung mong sa likod. Okay na ako makakasunod dito. Sige. Minimum natin. Nakata na wala LP, ano? Nauubos yung buhay niya sa stock. Yun. Hindi ko ma-damage nung... Wala pa sige sir. Sige, wala. Wala. Mamaya ko lang titignan ko ano yun. Ako naman Hindi, hindi. Pakipatay yung Gino na mo. Oo nga, nagulat ako. May isang Absolute na mo. nagpa from. Wala yung ano. Sige, sagad yun sa likod. Patay yung isa mo. Salinis yung ano. Ay, teka, may isa baba. May isa Sige, baba. patay yung isa. Sige, patay na. Wala yung emblem. Six. Yung player, patay yung player. Patay na, patay na.